Magandang araw po, mga kaibigan. Welcome po sa Khaleel TV. Atin pong tunghayan ang aking kwento na pinamagatang The Accidental Bride. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like po ng aking video, paki-click po ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang uploads. Khaleel TV. Pupunta siya para dumalo sa isang wedding, ngunit nauwi sa pagiging bride. Si Monica, isang sweet beautiful girl, ay may malaking crush kay Liam sa kabila ng katotohanang lagi niya itong hindi pinapansin. Ang mga mata niya ay para lamang sa kanya. Nadurog ang kanyang puso sa libu-libong piraso nang malaman niyang ikakasal na si Liam sa kanyang girlfriend. Monica, maghanda ka, bilis, baka malate tayo. Anong ginagawa mo? Sigaw sa akin ni Mommy mula sa labas ng pinto ng bedroom ko. Yes Mommy, 10 minuto na lang. Sumagot ako, ngunit hindi ako sigurado kung gusto kong pumunta sa wedding na ito o hindi. Paano ko siya makikitang ikakasal sa iba? Sa tingin ko ito ay isang masamang ideya. Sa tingin ko hindi ako dapat pumunta dahil hindi ako magiging normal. Pero at the same time, gusto ko siyang makita kahit isang beses lang bago siya ikasal. At saka, gusto kong ipakita sa matigas kong ulo ko na ikakasal na talaga siya. Nagkaroon ako ng malaking crush sa kanya sa nakalipas na 5 taon. Kahit na tila hindi niya ako pinansin. Hindi ko man lang siya masisisi, hindi man lang niya alam ang nararamdaman ko. Anyways, late na ang lahat. Kinuha ko ang isang magandang dress at nagsimulang maghanda. Monica, gusto mo bang sumama sa amin o hindi? Tanong sa akin ng mami ko, papasok sa kwarto ko dahil naiinip na siya ngayon. Pero nang tumingin siya sa akin ay nagbago ang ekspresyon niya. Oh my God, napakaganda mo dear. Namangha ako na nakadress ka. Napakaganda mong tingnan. Sabi ni mami, chill mami, alam mong mahal ko ang isang ito. Ayokong malaman niya ang nararamdaman ko ngayon. Sinuot ko ang junkies earrings at ang bracelet ko at naglagay ng kaunting makeup. Bumaba na kami at nang makita ako ng daddy ko ay nagliwanag ang mata niya sa pagmamahal. Niyakap niya ako at hinalikan ako sa noo. Lahat kami ay nagmaneho papunta sa wedding venue na siyang pinakamagandang 5-star hotel sa lungsod. Ang puso ko ay tumibok na parang kahit ano. Pumasok kami sa hall na pinalamutian ng napakasarap. Oh God, bakit ako napunta dito? Nagsimulang lumubog ang puso ko, ayaw gumalaw ng mga paa ko at gustong umalis pero hindi ko magawa. Kasama niya ang mga kaibigan niya. Mukhang tuwang-tuwa siya kakababa niya ng kotse niya na pinalamutian ng maganda ng mga bulaklak. Nandoon din ang kanyang mga magulang at kapatid. Ang aking mga magulang ay nagsimulang pumunta sa kanila at ang aking ina ay hinila ako kasama niya. Nang makita kami ni na Mr. at Mrs. Vincent, mga magulang ni Liam, ay agad silang bumati sa amin. Si Mr. Ramon Vincent ay ang matalik na kaibigan ng aking ama. Siya ay isang masayahin at mabuting tao, laging masarap kausap. Siya ay isang napakamatagumpay na negosyante. Mayroon siyang mga pabrika ng tela at damit at nag-e-export sila ng mga damit sa buong mundo. Ang kanyang asawang si Mrs. Sonia Vincent ay isa ring napakamapagmahal at mapagmalasakit na babae. Congratulations! Bati ng mami ko kay Tita Sonia at ngumiti ito sabay yakap kay mami. Pagkatapos nilang magbatian ay tumingin sa akin si Tito Ramon at gulat na tonong nagsalita, wow! Sino itong bata at magandang babae? Nagkita na ba tayo kanina dear? Tito please tigilan mo na ako sa pang-aasar. My God, anong nangyari sa'yo sweetheart, parang lumaki ka ng magdamag. Napakaganda mo. Namula na lang ako sa mga komento niya and my parents were looking at me adoringly. Sinabi ni Tito kay Daddy, great, sa palagay ko ay dapat na tayong maghanap ng angkop na kapareha para sa dalagang ito. Oo, parang 22 na siya, sagot ng daddy ko. Oh please dad and tito itigil nyo na ito.
Nag-enjoy din ang mommy at tita ko sa gastos ko. It is better if I ignore them, kaya sinabi ko, kukuha ako ng maiinom. Nagsimula akong pumunta sa isang snack bar at kumuha ng isang baso ng juice. Nagsimula na namang hanapin ng aking mga mata si Liam at nakita kong nakatingin siya sa akin. Initian ko siya pero nanatili siyang nakatingin sa akin ng napakatindi. Gusto kong malaman kung ano ang iniisip niya dahil naiintindihan ko ang ekspresyon ng mga mata niya. Maya-maya lang may tumapik sa balikat ko. Paglingon ko, ang younger brother ni Liam. Nakatayo doon si Luis. Mas matanda siya sa akin ng 2 taon at medyo pala kaibigan at sobrang prangka. So, ang isang tao ay nagbihis upang mapabilib ang lahat. Napakaganda mo. Alam mo kung gaano karaming tao ang nakatingin sa iyo. Kung saan naririto ka sa lahat ng oras. Luis, please stop this, naiirita na ako, inaasar ako ng lahat. Hindi dapat ako nagsuot ng dress. Nako, hindi kita inaasar. Para kang angel, sa totoo lang nag-e-enjoy ako na kausap ko ang pinakamagandang babae dito, at lahat ng lalaki ay nakatingin sa akin, at pinapakiusapan ako ng mga kaibigan ko doon na ipakilala ko sila sa'yo. Huwag naman sana, hindi ako interesado kahit kanino. Alam ko, seryosong sabi ni Luis at tatanungin ko sana siya, kung ano ang ibig niyang sabihin. Pero maya-maya lang may tumawag sa kanya at nagdahilan siya at umalis. Napatingin ulit ako kay Liam and Steel, nakatingin siya sa akin na nagpasaya at nagpalungkot sa akin ng sabay. Sinimulan kong inumin ang juice ng dahan-dahan at parang natuyo ang lalamunan ko. Si Liam ay mas matanda sa akin ng 4 taon, ngunit palagi ko siyang crush. Sa pangkalahatan ay nahihiya ako sa kanyang presensya at iniiwasan niya ako. Nasasaktan ako noon na iniiwasan niya ako pero nanatiling buo ang nararamdaman ko. Nitong nakaraang linggo lang nang pumunta ang mga magulang ni Liam sa aming lugar at sinabi sa amin na gusto ni Liam na pakasalan ang kanyang girlfriend na si Selena sa loob ng 1 linggo. Hindi masyadong natuwa si Tito sa naging desisyon. Nakaramdam ako ng kalungkutan pagkatapos kong marinig ang balita. Pumunta ako sa kwarto ko at umiyak ng napakatagal, at ngayon ay narito upang dumalo sa kanyang kasal. Nais kong makita ito ng sarili kong mga mata na masaya siya sa piling ng isang tao para makalimutan ko siya at magpatuloy sa buhay ko. Though, alam ng lahat ng kaibigan ko ang tungkol sa crush ko sa kanya, ngunit walang ideya ang aking mga magulang tungkol dito. Nawala pa rin ako sa iniisip ko, nang marinig kong may sumisigaw ay parang may kung anong tensyon sa hangin. Parang biglang na tense lahat, hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari. Tila galit na galit si Liam at para siyang sugatang leon. Sobrang tensyonado si Tito at Tita at pilit silang pinapakalma ng mga magulang ko. Biglang pinagpawisan si Tito at sinigawan ng daddy ko sina Luis at Liam. Tumakbo sila at dinala nilang lahat si Tito Ramon sa 1 kwarto. Tumawag si Luis ng doktor, at ang kanilang family doctor ay sumugod upang suriin si Tito. Umiiyak si Tita at si Liam naman ay mukhang malungkot at guilty. Hindi ko man alam kung anong nangyayari pero masama talaga ang pakiramdam ko. Sinabi ng doktor na inatake ng anxiety attack si Tito at dahil noong nakaraang taon ay inatake na siya sa puso, kaya hindi maganda para sa kanya na mabalisa. Pumasok sa loob ang daddy ko, sina Liam at Luis. Napakaraming tensyon ang naganap sa lahat ng dako. Tinanong ko ang aking ina, Mommy, ano po ang nangyari kay Tito? Napakasaya niya, gaya ng dati. Bakit siya balisa? Bago pa makapagsalita si Mommy ay lumabas na ng kwarto ang daddy ko at tinawagan ang Mommy ko at nag-usap sila ng private sa loob ng 5 minuto. Mukhang tensyonado sila at seryosong nag-uusap. Ano ang nangyayari? May magsasabi ba sa akin, please? Lumapit ang Mommy ko at hinawakan niya ang kamay ko at inakay ako patungo sa daddy ko. Sabi ng daddy ko, hindi daw magaling si Tito pero kailangan niya akong makausap. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Ako ay naguguluhan. Niyakap ako ng daddy ko at niyaya akong sumama sa kanya. Sumunod ako sa kanya at pumasok din sina Mommy at Tita sa kwarto kung saan nagpapahinga si Tito. Napatingin ako sa kanya, niyaya niya akong lumapit sa kanya.
Anak, hindi ko alam kung paano ko sasabihin pero pwede ba akong magtanong sa'yo? Siyempre tito, pwede mo akong tanungin ng kahit ano. Pero kailangan mong magpahinga, mukha kang mahina. Magpapahinga ako pagkatapos kitang makausap. Patawarin mo sana ako sa pagtatanong nito ngunit kailangan kong gawin mo ang isang bagay para sa akin, sa amin. Sabi ni Tito na nakatingin sa akin na may pag-asa sa mga mata. Tito please, maaari mong hilingin sa akin na gawin ang anumang bagay, anumang oras. Parehas lang kayo ng daddy ko. Iginagalang at mahal na mahal kita. Siguradong gagawin ko ang lahat para mapasaya ka. Hinawakan niya ang kamay ko at tinanong ako, will you please be my daughter? Nalito ako at sinubukan kong makuha ang ibig niyang sabihin noon lang sinabi niya, gusto kong pakasalan mo ang anak kong si Liam. Nais kong pakasalan mo ang aking anak na si Liam. Ano? Tumigil lang ang puso ko at hindi ako makapag-react. Bakit niya naitanong iyon? Mababaliw na ba ako? Nag-i-imagine ba ako ng mga bagay-bagay? Nanatili akong nakatingin sa kanya. Nagbibiro ba siya? Seryoso ba siya? Alam ba niya ang nararamdaman ko para kay Liam? Hindi ko alam kung ilang oras akong nakatayo doon nang walang sinasabi. Nablangko ang utak ko. Lumapit sa akin ang aking ama at hiniling sa akin na sabihin ang isang bagay. Napatingin ako sa kanya at napaisip ako na, hindi ko yun imagination pero pinakiusapan na talaga ako ni Tito na pakasalan si Liam. OMG! Pero gusto niya ba akong pakasalan? Hindi ko alam ang sasabihin ko. Anong nangyari bigla? Pero ikakasal siya ngayon? Itinanong ko. Oo! Ngunit siya ay tumakas, nag-iwan ng isang sulat na kailangan niyang pumunta para sa isang audition para sa isang paparating na pelikula. Kaya hindi siya maka-attend sa sarili niyang kasal. Mapait na sabi ni Tito. Binigay niya sa akin ang sulat niya para basahin ko. Hindi ako sigurado kung dapat kong basahin ito. Ngunit sinabi ni Tito na kailangan ko. Nagsimula akong magbasa. Dear Liam, hindi ko alam kung paano ito sasabihin sa iyo ng personal ngunit kailangan kong sabihin sa iyo. Alam mo na sinubukan kong gawin ang aking karera sa mga pelikula, at gusto kong magtrabaho kasama ang ilang magandang banner. Ipinadala ko ang aking portfolio sa iba't ibang production companies. Ayon, nakatanggap ako ng tawag, isang araw bago ang kahapon mula sa isang naturang production company. Mayroon silang audition para sa pangunahing lead role. Parang natupad na ang pangarap ko. Naka-shortlist ako kaya tinawag nila ako para mag-audition. Kailangan kong gawin ito, Liam. Hindi ko kayang palampasin ang pagkakataong ito sa anumang halaga. Darling, sana maintindihan mo na ito ay mahalaga sa akin. Kailangan kong umalis papuntang ibang bansa ngayon mismo. Kaya hindi kita kayang pakasalan ngayon. Please try to understand my point of view. We can get married later. Ito ay hindi isang malaking issue tama. You are a sweetheart alam kong maiintindihan mo at as far as the marriage is concerned it would be better if we can rearrange the wedding date. Please fix some other date. I will inform when we can we do that. I love you. Yours truly, Selena. Oh my God! Laking gulat ko nang nabasa ko na napunta ang kamay ko sa bibig ko. Paano niya magagawa ito? Ngayon alam mo na ang lahat anak, siya ang pinaka-irresponsibleng babae. Mas mahalaga sa kanya ang career niya kaysa sa kasal niya kay Liam. Inaasahan niyang mauunawaan niya ang kanyang damdamin, ngunit paano naman ang emosyon ni Liam? Tumango ako pero tumahimik na lang ako. Ano ang masasabi ko? Tinanong ako ng mami ko kung may problema ba ako tungkol sa kasal na ito. Palagi akong may nararamdaman para kay Liam, kaya hindi ganoong issue, ngunit paano si Liam? Ni hindi man lang niya ako tiningnan ng maayos. At in love siya kay Selena. Monica anak, may special ka ba sa buhay mo? In love ka ba sa isang tao? Tanong ng daddy ko. No dad, hindi naman ganun pero kailangan ko ng oras. Paano ako magpapakasal ngayon? Ikakasal na sana si Liam sa iba, may nararamdaman siya para dito. Bukod dito, hindi ito maaaring maging desisyon ko lang. Paano siya? Okay anak, kakausapin ko siya. Mangyaring gawin ito para sa amin anak.
Literal na inimbitahan namin ang buong lungsod, pati ang mga reporter ay nandito para sa kanilang page 3 pics. Kung wala tayong kasalan dito ngayon, ang buong bagay ay nasa lahat ng newspapers bukas. Tito, please calm down, ang pagkabalisa ay hindi mabuti para sa iyo. Naiintindihan ko ang sinasabi mo. Okay lang sakin, kung okay lang, sa parents ko at kay Liam. Sagot ko kahit hindi ko alam kung tama o mali ang ginagawa ko. Tila napaka-relax ni Tito na niyakap niya ako at sinabing, Monica, ikaw ang sweetest girl sa paligid. Maraming salamat. Sinabihan ng daddy ko ang mommy at tita ko na ihanda ako para sa seremonya ng kasal. Lumabas ako kasama silang dalawa. Tinawagan ni tita sina Liam at Luis, at dumating silang dalawa. Tumingin si tita kay Liam at sinabing, Liam, pasok ka sa loob, kailangan kang kausapin ng daddy mo. Tumangulang siya at pumasok sa loob, tapos inutusan niya si Luis. Luis anak, go and tell people that your dad is much better now, so the ceremony ay magpapatuloy sa loob ng isang oras. At humingi lang ng paumanhin sa pagkaantala. Siguraduhin mo lang na kontrolado ang lahat. Alagaan mong mabuti ang ating mga bisita. Pero mommy, gawin mo ang sinasabi ko anak, may wedding ngayon si Liam. Mukha siyang nagulat pero ginawa niya yung sinabi ni tita. Let us go, ihahanda namin ang aming anak para sa kasal, sabi ni tita sa mami ko at ngumiti si mami. Dinala kami ni tita sa kwarto na naka-assign sa bride. Ang kanyang wedding dress ay nakasabit doon na nasa gilid ng groom at ito ay inihatid sa silid na ito. Binuksan ng mami ko ang cover ng damit para ilabas. Ito ay isang magandang wedding dress in wine color na may napakaganda at masalimuot na mga disenyo. Ito ay isang napaka-eleganteng at sopistikadong damit. Tumingin sa akin si tita na puno ng pagmamahal at sinabing, anak, alam kong iniisip ng bawat babae ang tungkol sa kanyang kasal at mayroon siyang sariling listahan ng mga gusto at hindi gusto. Wala kang napili sa kasal na ito o gumawa ng anuman ayon sa iyong panlasa o nagustuhan ko. Ikinalulungkot ko iyon, ngunit natutuwa ako na magiging daughter-in-law ka na namin. Noon pa man ay mahal ka namin tulad ng sa amin at isinusumpa ko na makukuha namin ang lahat ng gusto mo, sweetheart. Napangiti na lang ako at saktong dumating ang makeup artist at nagsimula na siyang gawin ang trabaho niya. Mommy was looking at me adoringly. Iniwan kami ni Tita Sonia para maghanda dahil kailangan niyang makita ang kanyang mga bisita. Ang aking ina ay nagtanong kung ako ay okay, sa paraan na ang bagay ay nagpapalitan. Tumangulang ako at ngumiti. Inabot ng 30 minutes ang aking makeup at makapagbihis. Bumalik si tita dala ang ilang napakabigat na tradisyonal na alahas. Napakaganda nito at perpektong tamerno sa aking wedding dress. Pinasuot niya sa akin ang mga iyon at hinalikan ang aking noo at sinabing, ikaw ang pinakamagandang bride na nakita ko. God bless you. Napatingin ako sa sarili ko, hindi ako makapaniwala. Napakaganda ko. Nagiging emosyonal na ang mami ko at naluluha na ang mga mata niya, niyakap niya ako. May kumatok sa pinto, binuksan ito ni mami at nandoon ang daddy ko para dalhin ako sa marriage altar. Nang tumingin siya sa akin ay nanatili lang siyang nakatingin sa akin at sinabing, I am so blessed to have a such beautiful and loveliest daughter. You are my princess. Let's go. Hinihintay ka ng iyong prinsipe. Anak, si Liam ay napakabuting tao, pananatilihin kanyang masaya at aalagaan ka ni Ramon at Sonia. Napangiti na lang ako at niyakap ulit ang mga magulang ko. At dito na po, nagtatapos ang part 1 ng ating kwento. Sabay-sabay po natin abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. God bless and stay safe.